Gabakalan na lang ako sa kopi ko blanca twin pack. Ma, luto daw. Wala talaga maluto pa sinisuruda. Narap ay suruda. Luto lang. Wala ba siya din? Katapok mo na yun. Okay. Katapok na kaluwa. Minyon pa. Iya. Malinig yada na luto niya. Mati na yun. Ay, ugasan mo. Oh, ang pagkasan mo. Sabi mo, pagkasan mo. Ngayon kang papay mo, lutuon. Eh, di malinig din eh. Oo. Lumugla yun, hali yun. Huli lang ang kulang. Nakapost naman yun. Live yun. Mama. Gab, inatag ko na sa imo. Ano, bakal kasi ano. Hila. Ano ako Kasi, din? ano, bawang. Bawang la. Tapos kopi ko blanca. Pero na bawang. Saro na yun siya. Nanya lutoon. Tapay. Ano na lang ako, ano na lang papatay. Adi ko na lang sa imo ba? Pwede yung sa ilang lapidasan. Adi wala. Ring go. Kababay lang. Nasaan po? Ako. Ano yan? Dahil ka. mo na ba na? Oh! Bye! Ha? Dapat ka lang. Beba. Isigaw mo. Kilig ako. Ito ka lang sis. Kuya. Pantay ko lang. Hindi ako sa job. Hindi ko talo yan. Thank you po. Salamat da. Ay, pulot na nga rin ka. Dito na si Daddy. Ulit ko kayo. Inubos ko talaga.
goodness. Kinikilig ako sa'yo. Thank you for the likes. Our Christmas says I would live in a mountain. Thank you. Hi, John Lemons. Where are you from, John Lemons? Ay, mumat na. Matag mo kan tito Ruben. Igay. Igay. Ito ko lang sa buo. Ay, pag-asa pa ba? Ay, dito. May pag-asa pa ba? $150 na lang. Please tell me where the words start, 'cause it's breaking my heart. Puro, dili daw. Hindi ka nagawa ng ano, Diana. Kaya. Maa. Ay, dako na ko na pakinabang ng dapo. Bangka yun. Hello, ma. Para sa'yo lang talaga yan. Welcome. Tell me where to start. I need to eat. Ito na wala sa siya. Ito na wala nga yun, man. Thank you
for watching po. What's your dish? Fish. Fried fish. Oo, unahin mo ko na ah. Ulit. Ay, dapat kinaya. Thank you po. Ang galing ah. Maanod kita soon. Kaya din yung piso na ano mo. Ang ka. Luto. Paluto. Ang iduruda. Maluto na yung iduruda na. Saan? Ha? Ha? Patuloy sa kanila. Dapat, lutuan akong si Papay kanina suda. Wala pa, Pay. Wala ta lang, Pay. Balik na. Andiyan na. Mga 2 minutes. Dapat yung lutuan. Dapat yung ano lutuan yung Papay suda. Busy luwat ang paraluto. Pero hindi na ito para luto na. May maluto man, di rin kung luluto. Opo. Uy, ang assignment mo. Wala na assignment mo. Tatay mo dak ko Kita. Ulit-ulit man sa nabangka niya. Daw, kami dyan na. Kainit, at magbukas sa taga. Hi, Roy. What are you doing? Kaon. Nagkakakan.
Punta kayo, tanong sa akin. Ini, step. Oo. Pwede na. Kampanya niya ano. Ayun, tuko tuloy. Mapag ini? Bago ko na yun. Sabi ni, bago ko na yun. Sabi ni mother. Ang feeling ko nga, bagan. Bago ko na yun. Tita, parang bilyan. Makomplain nga yung tao eh. Parang bilyan. Ito lang ang lupa. Ha? Okay. Kaya, Ay, ito. kada oh, para ipahin na. Bagang dito lang ano. Bagang. Para ipahin na. Bagang napan. Bago ko na yun. Dahil mo na pamanin. Para out kasi ako. Ano ba daw? Tumaypay. So na mga edor. Magaling. Maybe my Lord, we can be for me. Oh, Galing niya. maybe my Lord, we can be. Kandada. Kung bawal ko na maging kandada. Ito yung kandada niya. No! Ashley! Ash! Bawal ko na yung ni dada. Itatakpan niya yan. Itsura lang ni dada niya. Bawal yun na. Ako yun si dada mo. Sige, buwa ko magpinta. Ay, gwapo yung sinada mo? Ash? Wow. Number 1 fan. Sabi pangit yung sinada mo. Agad na, agad na. Agad-agad eh. Tita, Pagday ko mamaya. Agayo ka. Ay, magayo ko. May kilig ako dyan. Kaya. Ash! No. Hi, I'm from Brazil. Where from? I'm from Philippines. Tita, sabi lang mo. Baka daw. Kaya kapag iliyo ka sa parang iboy ka. Kaya Kart! Kaya Kart! Kaya Kart! Sorry. Kuhaan ko na ang... Ay, nako. Kuhaan ko na ang... Kulit ha. Kulit na. Ang pakin. Sabi na! Ba, kilikili mo? Bleh. Kaya Kart!
Kurt, imo dagod, marami na ako mag-imo sa aeroplano. Ay, anak, sambang ka. Imo dalang ha, kuya Kurt. Bagoy. Pagdalawa. Ako na lang mga Ito na. Pagod ako si Papa yan nagkanta. Anak English yan. Iya, kata. Dapat ka magkakita. Tita! Tita! Tita, may paimod ako sa imo. Maram na ako mag-imo sa bangka. Imo da. Da! Imo da Naman na. kakaon ako, bagaman. Imo da, guys. Mga guys. Yan. Tapos yun. Mauricio. Mm. Itay mo da. Ready. Set. Set. Wow. Ay. Wow. Tita, pwede mo ko dyan di palayo ko. Ay, tita, maram na ako maging mo aeroplano. Pero nakalimutan ko ng aeroplano. Record. Hanggang mayang airplane. Tita, kaya ko doon dyan dito kulutan. Tita. Imo da kulutan ko. Gamit lang kamay ko. Kaya na yan, ipakulutan ko. Ako ang higlay eh. Kana. Iko ko rin. Oh, indos ko rin. Kaya na. Hala, parang agad.
try natin. Diri. Let me try. Ay, nakalimutan ko yun. Kaya, nag-call. Oh, sige na. Para Mauricio. Sabi na tita. Ay, hala! Parang! Bahala. Ilang sa tawag dito. Kaya yung sus, parang maluya yata yung kamatian ngayon. Kain ka na. It's going where the woods. Sa live stream. Isang araw, mamang sa pugaw. Ay, yan, yan, yan. Naman. Flowers na. Tama yun? Bakit hindi nagawa? Alam mo pa eh. Ginawa mo pa. Bad yan. Bad. Ya, sa.
Adobo. Dere. Prito. Binakal lang doon. Doon na tayo. Tita, tita. Show me where the lights shine. Who wanna let her go? Yes, my boyfriend again. Hi, organization. Hello, organization. My organization. Hi, Mustafa. I'm 41. 41. Adiyo, nagulong naman ng anigate. Adiyo, hindi sakit.
Alright, tama. Tell me where do it start? Breaking the heart. Ay, yata na mama. Uy, ano sundo? Wala ko mukha mo. Hindi mo nalagay. Iglaban. Ilan yun? Kapten eh. Mark Cortez. Oh, okay. Mr. Bob. Maybe my love will come back someday. Yeah, hello beautiful. Hi. Hello. Ban ako Ben? Dance ka ba? Awan, mapipili lang ako. Akit ako, bye. Ay, makasig na ako. Tira kami. Tira kami.
Turn na. Turn. Ay, ito. Wait, may regalo pala ba't nakakuha? Nakahanap ko sa bakit. Ano? Ano yan? Dino? Oh my God. Bang! Wait, may protection. Yeah, Art. Ito ba ng protection? Ito yung face protection card. Ay, makailipin ko daw may protection. Beautiful woman. Hi, Mark. Mike Nagel. Beauty please. Wait lang ah. Si Jake. Si Jake. Ano kaya yung balapin mo yung binabalik sa ito? Para hindi rin kami meeting. Dali ba ang ban? Ano naman? Panis ka, boy. Oh, may kulay. Hi. Sam. Darating. Salita. Sa ay sinta.
Thank you, Mike Nigel. You're my boyfriend. Oh my god, I'm a girl. Hi, Merca the Bomb. Merca the Bomb, hello. So tell me where do I start? You're cute. Thank you. Really, I'm cute.
I'm happy to see you. Thank you. I'm happy to see you. Thank you, really.